ka ba sa mga appointment setter na hindi alam kung anong dialer na po pwedeng gamitin? Or isa ka ba sa mga nag-apply ng appointment setter job pero hindi mo alam kung anong dialer ang po pwede or best for you? Dialer po is important if you are going to have an voice account kasi ito po yung gagamitin nyo to communicate with your customers. So meron po tayong two kinds of dialer, which is the manual and auto dialer. Kung hindi nyo pa po napanood yung previous video ko about appointment setter job, I'm going to put it on the I button para mapanood nyo siya kaagad at magkaroon kayo ng idea kung ano-ano ba ang mga manual at auto dialer. Hi mga ka-BA! My name is Claire and welcome to my work from home story. Bagong video na naman about online home-based job and we're sharing another work from home online home-based job para magkaroon ka ng tips and ideas to start working from home. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, please consider subscribing and click the bell button para ma-notify ka if I have new video upload. So for today's video, I'm going to share you what dialer I am using and recommending to my client for me to be able to make calls and have a better communication with our customers. So if you wanted to know this dialer that I am using at naghahanap ka ng another tools to upgrade your skills, so keep on watching. Auto dialer po ako na ginagamit before na binibigay ng mga client ko. Kaso, ang problema po is hindi po tugma sa aking internet connection. So, parang nagkakaroon ako ng bad connection when I'm using the auto dialer. Merong time na hindi ako marinig ng customers namin. Meron ding time na hindi ko sila marinig. So, I decided to look for another way to communicate with our customers na hindi ako magkakaroon ng problema sa dialer ko. At napupwede kong gamitin sa phone ko once nagkaroon ako ng power interruption. At nalaman ko nga, mga ka-BA, na Skype is best for me. So, why Skype is best for me? Kasi po, I can easily call manually using my phone or using my PC. I can call back anytime I want with my customers na gustong magpa-call back. I can do also inbound or nakaka-receive ako ng mga calls sa mga customers na gusto akong i-call back or gustong malaman kung ano yung purpose ng call na ginawa ko. Lalo yung mga nagri-ring lang yung phone or yung mga voicemail, sometimes they calling back. So, mas madali silang nakaka-call sa akin, tsaka madali kong nare-receive yung mga calls nila or nasasagot. So, free ba ang Skype to call US number? Skype po is giving 1 month free trial. I'm going to show you my screen para makita mo how to get a free trial using Skype. So, kung naka-login ka na dun sa Skype mo na gagamitin, na lalagyan mo ng subscription, so, i-click mo lang itong 3 dot, and then, itong settings, and then, i-click mo lang itong Skype to phone. Itong Skype to phone, if you wanted to get the subscription para maka-calls ka, kung saan man yung client mo, like US, UK, so, eto siya. So, click natin siya. So, pag kukuha ka na, meron dito, scroll down mo lang, i-click mo tong view more subscription para pupunta siya sa new tab. So, yung new tab, ito yung magiging itsura niya. So, dito ka mamimili kung UK, China, United States, or Poland ba si client mo. Since nasa US yung client natin, so, i-click natin tong US. So, ito yung mga choices ng subscription. So, scroll down mo lang, makikita mo tong view more para makita mo yung other choices. So, meron tayo dito, try free for a month. Pwede rin ito, try free for a month. Ayan, di ba? So, ibig sabihin, pwede tayo makakuha ng free kay Skype para makapag-call tayo into US. So, try natin. So, ayan, 1 month free trial. Ibig sabihin, pag bago pa lang yung account nyo kay Skype, so, may free tayong subscription or free trial to make calls to US country. So, kukontinue mo lang para mag-pay ka. And then, ito na yung choices natin
kung paano ba tayo magpipay. So, ang kailangan ni Skype is yung name mo. So, lalagay natin yung name natin. Kung tiga saan ba tayo. Then, yung address mo, kung ano yung address mo. And then, isi-save mo lang siya. So, check your order and start free trial. Sabi niya dito, mga ka-BA. So, meron tayong choices to pay for the subscription. Either credit card, or debit card, or through PayPal. So, type mo lang dito yung card number mo, and then yung month and year, and then yung security code. Yung security code makikita nyo dun sa likod ng card nyo. So, yan. Either debit card man yan or credit card. So, makikita nyo yung security code na nakalagay dun sa likod ng card nyo. And then, start free trial. So, yan lang kumuha ng free trial subscription kay Skype, mga ka-BA. So, kung gusto mo naman magkaroon ng US phone number para mas madali kang matawagan or may ma-callback na mga customers mo, is you need to get your own caller ID. So, I'm going to show you my screen again para mas madali mo ulit makita kung paano ba kumuha ng caller ID. Ang caller ID po is depende sa inyo kung anong city or anong country si client mo, kung ano yung gusto niyang city or country na kunin mo para maging phone number mo. So, I'm going to show you my screen para mas madali mong makita kung paano kumuha ng own US phone number. Tapos mga ka-BA, kung gusto nyo naman makakuha ng caller ID nyo or yung magiging number nyo, US man yan or UK, kiklik nyo lang ulit itong 3 dot. And then settings, and then ito naman tayo sa Skype number. So, i-click mo lang tong get. So, get a temporary number for your online listing. Ibig sabihin, 1 month lang po yung magiging tagal ng number natin. Kung gusto mo siyang i-renew, kailangan bumili ka ulit. So, dito mga ka-BA, hindi siya free. So, kung ano yung country na kung saan ka mag-work or dun yung client mo, so i-click mo lang tong United States kung taga dun ba siya or kung United Kingdom or so on. So, since United States yung client natin, so kukuha tayo ng number 2 United States. So, pag itatanong mo kay client mo kung taga saan siya. So, like for example, tiga California. So, sabihin natin si client mo is taga California. And then, mamimili tayo dito kung ano yung sasabihin niya na number. So, like for example, hanap mo ako ng postal code ng 209. So, or mamimili siya ng postal code or sasabihin niya kung anong postal code yung gusto niya na kunin mo. So, since, kunyari, gusto niyan 209 yan yung kukunin natin. So, mamili naman tayo ngayon dito kung 209813 ba, kung gusto mo ba siya, or mamimili ka pa ulit dito. So, mamili ka dito kung anong gusto mo. Kung gusto mo yan, so yan ba yan? So, yan. So, kung yan na yung napili mong number, so kiklik mo lang tong continue. Tapos, pupunta ka ulit sa choose billing period. So, ibig sabihin, babayad na tayo. So, ang amount po ng US is $650. So, pag inano natin siya, magiging palit niya is 300 something. So, yan po yan. So, 300 po ang bayad ng isang number. And then, continue mo lang siya kung magbabayad ka na. Then, ayan, kung ready ka na to pay, same lang po dun sa subscription yung choices. Pay for the caller ID, either credit card or debit card or PayPal. So, ilalagay mo lang ulit yung card number mo, month and year ng expiration date ng card mo, and then the security code na makikita mo sa likod ng card mo. Or you can either pay for your PayPal. So, yun po. And then, ikiklik mo lang tong pay now. So, yan lang ka-easy kung paano kumuha ng caller ID on Skype, mga ka-BA. After ng one month free trial, you can renew at kung nag-exceed ka na po, kailangan mong magbayad. Ang total po actually ng binabayaran ko every month na caller ID ko at subscription ko into US is only 500 pesos. So, napakamura, 'di ba, mga ka-BA? At sure ka pa na you will work more productive with your client. So, yan lang ka-easy, mga ka-BA, to get free trial with Skype and how to use it as
as a dialer. If you still don't know how to start working into online home-based job, I made a playlist for you to guide all through process of working from home. Ilalagay ko po siya sa description below at sa comment pin po natin. Check nyo na lang po siya dyan para mapanood nyo po siya kaagad. So, thanks for watching mga ka-BA. Sana nakatulong ulit itong panibagong video natin. I know soon you will going to find your client at makakapag-start ka na working from home. Tiyaga lang yan mga ka-BA. Tiyagain nyo lang sa pag-a-apply kasi sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Totoo yun. Pag nagtiyaga ka mag-apply, syempre mas madami kang chances to get a client. If you still have question or kung naguguluhan ka pa rin, feel free to comment below and I'm happy to help you. Until my next video mga ka-BA, thanks for watching. Bye! Hi mga ka-BA! Gusto mo bang makanood ng another tips, ideas, and experiences about home-based job? I-click mo na ang subscribe button at huwag kakalimutan din i-click bell button para ma-notify ka pag meron akong new video upload. Thanks for watching!